Good morning po mga ka-idol. Update po tayo sa ating palayan. Nakatanim na po tayo. Di po tayo nakapag-vlog kasi palagi pong maulan dito sa Bicol. Actually nakasabog na po tayo ng binhi natin, yung palay. Sabog lang naman kasi wala tayong pangbayad sa pagpapatanim, pagpapatusok ng palay. Ayan po. Dami pong ulan kagabi, kaya ganyan yan, oh. Talagang may mga tubig pa rin na natira. Sana nga po uminit ngayon. Lumabas po ngayon si Haring Araw para yung may mga tubig na yan matuyo siya. Ayan po mga ka-idol. Dapat matuyo siya. Pag di po siya natuyo, baka ma-decompose yung binhi natin. Ayan po, oh. Ayan po mga ka-idol. Sana nga po wag nang tumuloy yung paparating na kalamidad. Ayan po mga ka-idol. May paparating ngayong kalamidad. Sana wag nang tumuloy. At di pa naman po na sa ating area of responsibilities ng Pilipinas. Ano natin yung manok. At tinitira na naman yung ating sabog. Yung iba nating manok, dinakip na natin kagabi, tinalian. Ayan po ang natira, kaya babantayan natin yan ngayon para di makapamerwisyo sa mga ka-idol. Hanggang dito na lang po ang ating update sa ating palayan. Salamat po sa mga walang sawang nanonood sa akin, kahit medyo kukunti pa lang po tayo mga subscriber. Sige po, salamat po.